ng ating mundo. Anong malay mo? Oh. Ang po kainan na. At tinatawag yung inataran tayo dito ng ganyan. Come, Lodi, go. Binugo ako. Parang nagkahiyan tayo ng ano. Kahiyan tayo ng kaya. Ate tayo. Yung magkinidot. Ayan po, good morning to all viewers Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga FW at sa mga bago kong subscriber. Yun, maraming salamat po, nadagdagan na naman yung subscriber ko. At sa mga viewers na di nag-skip na patalastas at pati yung mga nag-skip na patalastas, good morning po sa inyong lahat. Araw ng Sunday ngayon. At ayan, papunta na ako dun sa Bato. Time check, 7:30. Late tayo. Ewan ko lang kung nandun na sila, kasi nag-chat kagabi si Kanila na maaga raw. Kasi di naman talaga ako, hindi ako pwede makaalis ng maaga kasi siyempre linggo ngayon. Linggo ngayon. Tapos namili muna ako ng pang-ulam nila misis, yan yung asawa ko. Ano ma? Masakit ulo mo? Kaya mo? Namili muna ako ng ano, pang-ulam ng iiwanan ko. Ito na yung nabili ko, kangkong tsaka bangus, may okra, mayroon din ano, dila-dila para may ulam. Oh, ma, bangus yan, bangus, may dila-dila dyan, may okra. Bahala ka. May kangkong. Nak, flower for you. Huwag mo nga yung gulay, bebe. Ilalagay ko sa akin. Maapakan mo yung chicken. Let's G. Doon ako. Ha? Doon ako. Doon ako, nak. Bahala kayo. Pakainin nyo yung ano. Ayan po, let's G. Ayan po, almusal muna. Nag-offer si Mama ni Gwen ng ano, almusal. Si Utol. Ay, good morning. Yun. Ayan. Okay. So, Good may morning. ganyan din ako. Kaya, hindi na mahihirapan sa mga siksikan. Salamat sa ano, sa sponsor ni Otol na magbibigay ng ano, GoPro. Salamat. Salamat. Oo. Okay, Jojo. Sana all. Kain. Mau ba ni Kaulin? Ay, mo di ginupa. Ano ba yan? Ako ni... Ano sila nabi? Ha? Ano sila nabi? Labad ko po nakaraan. So, bawa ko. Last, ayaw mo pa sa ito primerong mabayad. Kulit mo yung dalawa ito blagay. Ay, mas makulit. Pag nagkakaiba... Mas makulit. Pag nagkakaiba talaga, dalawa Pantayan? Ano yan? Pantayan. Sabi hindi ka... Magkanta raw kami ni Kuya Pula ka. Ano kami ka ito yun? Tsaka ako ko, pag ako sa tabo, iba na nila kong dalawa. Ibalag na mo. Saan na? Shortcutan, saan? Hindi ganun. Halos nararugba ng baloy. Sorry. Agko na ka-star. Sorry. Parang kung katong tawan sa grocer. Sorry. Saan? Baba ko ba? Sadi... Shortcut na ro. Sadi kawas. Kay sa Burik. Ito mga pag-record son? Narorogma na, So, tapos sa tutawo. karamat ng baloy na. Oh. Tagko na ka-star. Kaya yun ka dito. Sunasil na sa Golden Heart. Na-open ko kayo sa Golden Heart.
Yan po nakapag-almutan na ako kaso kalimutan ko palang bumili ng ano, SIM card. Kasi yung SIM card ko sira na, gas-gas na. Kailangan ko ng ano, data. Bili muna ako ng SIM card. At po dito na ako sa sentro. Bumili ko ng SIM card. Tapos naghanap sana ako ng ano, memory card na 128 kasi wala pa si kuya ano, wala pang tinda ng memory card. Ito. Sa bato, sentro ng bato. Yan po, punta na ako dito sa site. At dumating na rin sila Vince. Nandiyan na yung motor. Kanina wala pa yan dyan. Let's G. Yo, wasak. Yo, wasak. Yo, wasak. Hello. Hello, kuya. Morning. Morning. Good morning. Yo, kuya. Morning. Yo. Vlogger ka pala? Kala ko singir ka. Singir. Singing bragger. Yo. At yan po, pinapa-register ko na kaya no, Bills. Para Globe mo, globe. oh, globe. Kakaya na makikats pati. Siya, kami naman daw makiat sa kanya. Kakahiya eh. Lagi na lang. Ay, ako kapabait ka naman kasi. Lagi na lang. Sa Laguna. That's what, that's what. Yung May QR code daw yan eh. Madali lang. Doon oh. Hindi ka mabibidyo ako. Yan si Gwen. linggo daw ngayon eh. May happy mo. Diyan sa taas, mabidyo ako. Buti wala kang pasok ngayon. Magpapa-Jollibee nga daw si Ginny. Ay, oh, salamat ka lang ko sa'yo to. Yes, Ikaw. Meron ako yun. Jason, Oh, salamat. Jason, magpapa-Jollibee si Ginny. Oh, Pa-happy-happy na naman. happy birthday, Jean. Hey, hey. Malinis na kahapon dito, oh. Basura na naman. Pagalitan mo? Para daw may gagawin ka ng ulit. Number ito yung number ko yung no? Oh, yung nasa ano. At ako'y iniwan mo. Tatlong milyon, ikaw ang aking gusto. Sinsya na ako'y di para sa'yo. Ayokong mabuhay sa isang mundong walang tayo. Maganda pala, tinuringan na lang natin. No? Ha? Turing. Oh. Okay, ang halo ko ito para dun sa Sunugin tayo. linis, linis. Hindi pinasunog na yun. Yan o. Atin? So yung mga right talaga na natin ng kanti. Yun, balik yung sako na tinanggal ko. Isasapin sa taas kasi mag-aasintada si Kuya Gacho. Oy. Balik ang sako.
natin. Yan, asawa natin Jenny. Yo. Halo. Pero sa beso. Tapihan mo yung ano gato. Dali. Hindi ka sa baba, abot mo haki. Plywood ng ano. Hindi ka baba. Yung sa loob ka. Pagkalatagan mo na. Saan yung magpakahirap? Plywood. Gawin natin yung diskarte. Oh. Yung tayo. Kasi. Joke lang kayo ha, walang inom ha. Joke lang. Yung sabi ni Ang inom. tatay. Mag-video kayo, walang inom. Kamu na muna. O, last. Last. Ulit. So, silo ha. Pinapahirapan mo agad si Kuya. Hindi pa nga. Halo na agad. Ano po ng baldi? Ganda ng halo. Ayan. Ba't pwede lang sigarilyo? Yan yung unang halo. Nakahati na. At si Kuya Gatcho nasa taas. At tingnan nyo na lang din po sa sa channel ni Kuya Gatcho yung nagawa ng linggo. At ako dito pa rin sa baba. Taga-abot. Siyempre, andyan si tatay. Nag-drawing na ng kung paano yung diskarte sa hagdan. Ilang araw? Sila Vince nandyan. Ate Jenny nandyan. Mawalis ko sa vlog ko. Si Otol pula. Katulong ni inutusan na bumili ng saging saba. Ano daw? Kasi ilalagay doon sa niluluto na ulam ni Mama ni Gwen. Amukay, against dirt. Mainit. Tapos mamayang hapon ng ulan. Alam na. Baka pa dito ko. Sige. Dan sir. Osi Gwen. Tedet. Pato. Osi Gwen. Tedet. Oh, amo na to. Ang ganda ng model ng jigsaw. Wow. Osi gi. Tedet. Osi gi. Tedet. Osi. Mas ganda. Pagkarok. Ano yung gama? Hi guys! Hello po. Ayan. Nandito na naman kami ni Makulit ni Gwen. Makuliton. Makuliton. At madaldal na Ate Jenny. Yes! Ako Alright! si Makuliton, siya naman si Madaldalon. Happy Sunday po sa inyo lahat. For the Pero rest parang hindi ka happy. Happy Sunday tapos yung mukha eh. Oo, dapat yung happy ate. Lahat Go. makikita sa mukha yung birthday. Happy Sunday po! Ganun dapat. Kulang pa daw. Kulang pa daw May ate. energy yun. More energy daw Ate Jenny. Sinsya na po pala sa boses ko. Gawa nung sipon. At Ano ubo. nga yung spoon? Ano nga po? Stuck sa ilong. Sipon. Sipon. Nagkasipon pa ginagawa kasi pag ako. tinatawag, Tapos panay ubo pa. Nagpilot po ako sa asawa ko kagabi. Ba't ka nagkasipon te? Ha? Anong gasigilot daw? Ba't ka nagkasipon te? Ayan po yung natin yung Polenta. bida. Oh. Busy siya. Nag-iantay ng Naghihintay ng link may na hindi online dumadating. class daw kasi kan. Kaso wala pa yung link, isang oras na yung nasayang. Bala sila. Sino Grabe, yung sipon ko, grabe, masakit sa ulo. Inom more water te. Ito na. Oo. Ito na. Kaya ang malamig kasi yung tubig. Ito na talaga. Ayan po yung asawa ko. Delay lang kasi ata yung ano ko Hindi yan. niloadan niya ulit. Ay, niload. Hindi nakapasok yung ano. Ito na. Ano naman talaga yan? Mabaka. Ang pangit ko pala. Ngayon ko lang nalaman, Charis. Di pangit po talaga ako.
So, paglalaroan natin yung camera ni Kuya Jason habang nag-aantay tayo ng link para sa online class. Baho nang hininga ko, Charis. Di ba ako nagtututbrush? Ayan si Ate Jenny. Hello. Ganda. Maligo ka na, te? Hindi pa. Ay, hindi pa. Pareho tayo. nga ako. Huwag ka muna maligo. Ayan. Di ba rin ang mamaho, basta buhay? Ayan. Hindi pa naman nangangamoy ate. Oo, hindi pa naman. Kaya- Hindi pa naman. Ako din, hindi pa naman. Busy si Kuya Amo-amoy Vince. ako ipikasin. Bicasant oil. Oo, amoy ako ipikasin. Okay lang yan. te. Okay lang. Di ba rin ang mabaho, basta anong tawag nun? Mabango. Sige. Di bali na mabango, basta mabango. Oo. Nagre-register muna tayo ng SIM card. Kasi nakakayang makikat-spot. Sige. Paano mag-promote ng SIM card, Kuya? Hindi ko alam. Biglaan eh. Loading. Si Kuya busy sa pag-edit ata. Yan, si Kuya Vince. Huwag natin guluhin. Manggugulo tayo dun sa mga nag-work doon. Let's go! Let's go, yeah. Yes, yo. Hi, Kuya. Ay, kamusta? Simple lang. Kamusta, Kuya? Ito, naghihintay ng balde. Naghihintay ng balde. Bakit anin yung balde? Lalagyan ng semento. Bakit lalagyan ng semento? Lalagay dun sa taas. Ay, ba't lalagyan dun sa taas? Nagwi-welding pa kasi. O, ba't mag-welding? Ang daming tanong. Lahat Yun may na yun. tanong. Yun na yun daw, sabi ni Kuya. Ang dami kong tanong. Ayan yung nilalagay sa balde. Anong tawag nito, Kuya? Buhangin. Buhangin. Tawag yung halo-halo. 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 Kasi kapag nagtutunog siya, ganito siya. O, diba? Halo-halo talaga. Ano ang pangalan nito? Siya di ba yung magpapalit kay Kuya Tilo? Ayan. Ay, ang ganda dyan, Kuya. Wow, for the clothes. Ay, ang ganda ng clothes, Kuya. Tingin ka dun sa likod. Ang kapal ng Ang kapal ng mukha. Ang kapal ng clothes, tingnan, no? Ang kapal ng mukha. Pag na-review mo to, Kuya. Ang Tama ganda. daw. Tingnan mo. Ikaraw. Ang ganda. Ikaraw. Umutin sa gawin ka na Ang ganda ng clothes. Yes! Parang nginit-ngit. Ayan o, baka magdagoom, Kuya. Arog ko, sad na pagbaba ko nagdagoom. Yan. Dagong pala. Okay na, Kuya, yung mo, SIM card. Okay na. Ayos na. Ba't ang cute mo, Kuya Jason? Uwa! Uwa! Ay! Lakas ng trip ah. Ay! Yan. Ano pa? Ayun si Kuya Gatso. Busy po sila si tatay. Ayan. Tapos papasok tayo dito. Diyan ka lang, Kuya. Baka mahulog ka. Yo! Lug! Lug! Ay! Ito po yung sa baba. Di pa yan po. Ay, di pa po yan tapos. Nalalaway na tuloy ako Tagalog. Huwag na, magbigo. Tagalog. Nababalbaliktad ko yung po yan. Wala pa yung link mo? Wala pa yung link mo? Wala pa. Kaya pala dito sa akin Ikaw na pala yung mag-online class, Kuya. dito sa akin yung link niya. O, ikaw na mag-attend, Kuya. Ikaw na mag-attend. Tingnan na itong upload natin. Mag-watch kami later. Yo. Buwelo ko mamaya kasi walang racket. Yeah. Pahinga ka na. Para yung utak. Oo. Fresh na fresh. Fresh na fresh. Hindi pa fresh ang utak ko, Kuya. Bakit? Hindi pa ako naliligo. Maligo na muna para makasagot. Mamaya. Wow. Hindi naman maligo, ayos lang. Ay! Mamaya ko, Kuya. Kuya, ko wala. May antique ability. Ability. Nawala. Naman isang bahay kung di nangangamoy. Oh. Ay. O, di ba? O yung shampoo nga, malalaman mo, amoy. Yung shampoo. Sige na. Pahinga ka na. Ayan. Para Ayun. Ang ano na yan ang style
Kala mo, laki yung tatlo. Dali mo. Walaan. Yung bata, kaya maghirap kayo dyan. Oo, bago natin yan. Hindi ka masyadong... Huwag kang bibigay upuan. Yun ang bumigay. Dadali talaga. Mga matanda na to, ayaw magpagod eh. Oo. Delikado ito eh. Paano kayo, mabagsakan eh. Kaming bala. Ano yan? Kami naman mababagsakan. Normal lang. Bagay kayo naman, di naman kami. Nasa baba. Ang mayroon, pamutsakan nasa taas. Delikado pa ka, putik na kayo. Oo, kanina nga urang lalambot mo na eh. Naulan ng gusto. Di pa ka, mukha gagawa lang. Yung tabi mo, kinamada namin. Yan? Ito yung matigas. Tama na muna. Tama na muna. Muna, halo. Mabigat. Ito pa. Suwan na di mo. Ito na lang, dalawa. Nandito na eh. Bawal ibalik, mapapanis. Bawal ibalik, mapapanis. Sinabi mo eh. Oy! Yung itlog, hanapin mo maya. Sa ano? Revelasyon. Kukunig bin pinutol na. Dapat di mo muna pinutol. Ayoko kuya. Na ano ko, nalalawi ako. Pero pag kinot ko dito, Okay lang kuya. Peke naman to. kaya nga. Mahiwagang salamin. Babad mo sa tubig na mainit. Bakit? Baklas yan. Kukungan ng ano. Kukungan ng baboy na tatanggal. Eh? Hindi. Ay, cute na. May ano talaga yan. May pangtanggal yan. May pantanggal talaga nito kuya, kaso mahal ang bayad. Mm. Yung naglagay sa akin nito, wala yung bayad kasi model niya ako. No. Wala pa daw siya na nabibiling pantanggal nito. Gusto ko na nga ipatanggal kaso ang dadal ko naman. Mm. Sakit daw. Haba talaga yan. Uy! Meron Kaya na. Gusto ko ganyan lang ang ano kamay. Hindi talaga ako maano sa... Bawal lang mga Kasi, yung kamot, may dumi na naman. Ay, kadiri. super. Di naman sa pagiging marte ko yan. Talagang ano. Sanay talaga akong ganyan. Daldal mo naman kuya. Babe lang. Ay, Ano? gusto ko yung tawa mo kuya. Pula. Pula. Mahiwagang salamin. Magkasama tayo. Amo. Talaga. Muling mag-ikot ng ating mundo. Anong malay mo? Oh, bilog ang mundo.
Sasayang mga araw na hindi mga lambing at kulit mo na hindi balitaan ko na wala ka na. Hey! Di ba't sabi mo hindi mo di pa ba bayan na kung mag-isa? Hindi ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Hey! Sana'y mayroon na akong dangan ay haharap sa'yo aking pagdarasal. Kung may pag-iriwang sa barkada ay tapos. Ibigay lang sa ulitin kong ito, walang magagawa. Nalaging lang kung may pag-iriwang. Ngunit kaya kong ulit lahat ng ibig. Ngunit kaya kong ipusihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawa buhos ng ulan sa panaginip na bahasa. Doon lang sa panaginip lang kita mahahagdan na lang. Halublak pa dalawa. Buhay natin kasamba. Iyak! Iyak ka na naman! Log. Bakit nagtatampo? Huwag kang umiyak! Mahal ka nun! Iyak ka na naman! Inaharap! Magay ka muna sa akin! Inaharangan mo! Oh. Ano? Tignan mo! Ayun nga! Huwag kang umiyak! Pupunta dito iiyak! Iyak! Mahal ka nun. Dilo, kailan ka uwi? Kailan ka uwi? Bukas? May pamasahe ka na? May pamasahe ka na? Ba't yung saan yung sildo mo?
Ubus na. May sahod ka baga? Ha? Saan sakay mo niyan? Marunong ka papunta doon? Saan sakay mo? Tangan ko yan, ano yan? Tapos, Dubai, ano yan, tapos. Dito ka na rin mo. tapos, diretso na yun. Ay, di na yung sasakay sa Roro. Di na sasakay sa Roro. Uwi pala si Tilo dun sa kanilang sa lugar, Katanduanes. Kasi may patay daw, may patay. Yung lolo niya. Kapatid, pero naging kapatid. Kapatid di papa mo? Yun ang asa, anong lalaki. Ako ng lalaki ng lola ko. Ang pinakang ano mo yung lola. Parang step lolo mo. Ayun, condolence sa family ni Telo. Condolence. So, umiyak. Iyak. Mamaya na yan. Mo yan. Pagsubok lang yan. Ngayon naman talaga naman ako na. Trabador. Hindi na sila sumilong. Naano rin sila. Para daw silang sitio. Kaya sila yung plywood. Nilagyan nila dyan. Tapos sila sa kanila. Tay. Tay. Kalahati. Ayun po. Halo kami kalahati. Ayun po. Para tapusin. Araw ng linggo naman po ngayon. Dagdagan siguro yan, no? Halo.
halo. Yung ulo ginamit ko. Ano? Ano? Ulo. Ulo. Ginamit ko ito. Hindi gamit ang ulo. Ha? Ano? Yung batang taal. Batang taal, nasa gitna. Okay. Buso ko. Ayan po, pangalawang halo. Kasi mag-asintada si tatay dito sa taas. Tingnan nyo na lang sa vlog ni Kaanoli. At vlog ni Kagatso dyan sa taas din. Ayan, pangalawang halo. Kasi sila nandun. Mali, ibababad lang muna to. Kasi para pagka break time namin, pagbalik namin dito, malambot na. Hindi na mahirap haluin. So, ano ba tay? Amo! Oh, amo. Atang amo! Amo. Wala ng kalabaw. Yung kalabaw, dapat kalabaw. dito na natin naman inupo Oo. yun. At ulan na naman. Nakaragkatay ngayon dun. Wala. Hindi pumunta ako. Bagay ko ba pumunta dito, nag-ano muna, namalingkin muna ako. Tatay. Inaano yung asin tadaan niya. Nilili-out. Last naman nga. Seryoso? May kachat nga. May kachat yung exam. Wala yung link tapos Tapos na. Kung burang abong mag-iiba sa sawangan. Saan po kainan na? At inatiran tayo dito ng pinggan niya. Cum laude girl. Kainan. Dinuguan. Hindi manok? Chicken. Parang ano man. Dinuguan. Ano manok ko ito? di ba pa yan? Pwede sa tinanggalan mo. Lilipad pa yan eh. Kumain ka na, halika na. Sabi ko na eh. May pa ano si Lini, may patikin eh. Jollibee nga sana yan, nakapot sa natin yun, te. Oh, kahit ng ulam. Maraming salamat po Kuya Obet sa ano, pa-chicken. Yan po. Kainan na. Hila. Oo. Yan po, tapos na akong kumain. Alam na. Kung may i-editin, mag-edit na. Huwag mo nang matulog. Edit na. I-upload mo ka Upload ka agad. Oo. Baka nga may revenue na to dito sa ano, GoPro ko. Maaga ang revenue yan pag in-upload mo ka. Amo. Kumakain pa sila. Edit time. Parang nagkahiyaan pa kayo ng ano. Lumpia, kunin yun ah. Pula. Akin na. Baka nakatikman. Kahiyaan pa ng lumpia eh. Pula. Hati tayo. Kada mo na. Kasi kung magtinidor. Wow! Nang bata ko. Mula lang tayo. Wala ko rin tuloy mo. Mayroon ba sa kulin? Kailan rin ito sulit ako. Kapala na na po ako. Saan mo sa kulin, ah? Kapala na Wala pa kulin! rin. Wala! Te! Ako sa tubong magno na tubig. Ang taas. Kadam kayo sa taas. Mana? Mana? May nakulin! Huwag na. Ano? Ada mali. Ano, magkaon na. Kaon na.
Karikan. Yung Taon may na. ano, chicken skin. Ito. Ang pala din nasabing kulin? Yeah. Kunin mo. Hulin Diaz. Oo. Ano, the gravy? Yes. Hindi, gravy ability yan. Yung skin eh. Gravy ability. Yun na. Lagos na. Yun. Dinosaur. Amoy. Ang kuday na sumur. May tantaro ada. Sige na, kuno. O baga, ito biglang mo rin, te. High voltage. Di mo tulos matulon. Ano yung the best? Malupit. Papa mo kulin. Sa taas po. Di pa rin kakain, mamaya pa rin pag nakasawsaw na kang mga banlawan. Ada pala tunog to. Parang doon nga din takos. Minsan nagkaon alas 4, alas 3. Pero magtatagongit man niyang gargatikot sa nata. Ako, pag naglalaba ako, pag ako nagkaon na, makaturog na ako kan. Magtutong ka ako pag nagkaon na. Ano yung Tapos pagkagising mo, buklat man na mata. Tutok ka na ako. Pagkagising mo, buklat man na mata. Damdam mo na yung stinger. Bada. Ano ba nangyari sa dinuguan? Kuya. Bulay. Dam mo na yung stinger. Ay, ginagawa mo. Dam mo na pansinan. Yung dinuguan niya, tikman niyo, masarap din. Diyan siya naglagay ng tanglad. Pampabangoy. May batag din. Wala ata. Binulangan na mo sa kaway. Ito. Ang pabango. Sabi ko dapat pag may dinuguan. Apesyonado. Tapos may gulay kang ano, so gulay na katna, na so sariwa. Anong gulay kaulaan? sarap. Hindi madali naman ako kulit. Oh. Salamat. Salamat. Tapos so, Salamat. sa tanglad, tigpugaon mo. Amo mo isura sa dukanon. Magtiriposan na kayo, kuya. Bakon ba yun? Ang talaga ako Tagalog. Nagtiribuatan ako. Gusto na mo yan. Ang talaga ako yung Tagalog. Napansin pa ni Kuya Jason. May kawang tuod ako dun sa ano, bibib. May kamong tuod. Ano na kanila sa nangungulit? Sayang, hindi ako nag-audition dun, kuya. Balak ko sa Ang oriente ha, liog. Pero, ang daming opportunities na dumating kasi. Nang agno talaga. Ang oriente pa sa loob. Di tulos malunok. Ay, galing Gwen. Ay, kulin. Ay, galing. Hanta. Pila? Halulok. Naka-wifi. May tantara na tuloy yun. Narinuguan. Pag ano ko, ipaluyo pa ka, talang rayo.